Unlike dun sa kabila, yung wala pang door sealer, pakinggan nyo naman dito sa kabila. Yan o. Wala. Magandang araw sa inyo at medyo matagal-tagal tayong hindi nagkita ulit sa aking vlog dahil po medyo busy po ako this past few months at busy po sa trabaho at ngayon po ang vlog po natin ngayon ay medyo wala akong maisip tuwing nagmamaneho kasi ako ngayon medyo may nararamdaman akong medyo maingay dito sa loob. So sa base po sa tagal ko na nagmamaneho ng sasakyan ko, yung ingay pala is hangin galing sa labas pag tumatakbo na ako ng mabilis. So pag tumatapak na po ako ng hanggang 100 to 120, ay yun na po, parang umiingay na po dito sa loob. Yun pala nag-search din ako sa sa internet kung bakit nga ba mayroong ingay na parang hangin sa loob. It's because po yung pag tumatagal na pala yung seal dito sa pintuan is nagbe-brittle siya at doon po pumapasok yung hangin. So nag-search ako kung anong pwedeng pang seal o anong pwedeng pang noise cancelling churva. So nakita ko po sa internet is yung B-shape na seal, door seal, noise cancelling sealer. Basta ganun. So, umorder po ako sa Amazon. Mura lang po siya. It cost around kano ba to? Hindi ko alam magkano. $14 lang po siya. Ito po siya. $14 at galing tong China. Don't worry po, wala po tong virus for sure. At sa lahat po ng nanonood, please po wag po tayong spread ng news about China or maging racist sa kanila. Spread humanity pa rin. So, buksan po natin to para siguradong walang virus. So, wala akong pambukas. So, ito po siya. Bali 5 meters po siya. Kasya po siya sa sa dalawang pintuan. So, yung binili ko po ay dalawa. Yan, dalawa para sa kabila, dalawa sa kabila. Alangan naman isang part lang yung So, ngayon, ituturo ko pa sa inyo kung paano ikabit ito. DIY lang po. Kung pupunta po ako ngayon sa sa mga car shop is magbabayad pa po ako ng 100 dirhams na labor para sa kanila. Sa pagkabit lang nito, kayang-kaya mo naman for sure. So, ngayon po, fast forward tayo dito. So, yung mga gagamitin nating tools ay ito at alcohol para sa pag mamaya linisin muna natin yung pagdidikitan natin kasi nga po may mga madumi-dumi para makadikit po ng maayos yung adhesive niya. And then ito, microfiber cloth para mas malinis. And then gunting at kukunin ko pa sa toolbox sa likod. So, see you po dito sa labas at mag-DIY po tayo. Maglalagay po tayo ng seal dito. Yan, dyan tayo maglalagay ng seal. Yan, paikot po hanggang dyan. Hanggang sa matapos po tayo hanggang dito. So, una po, lilinisin po natin muna to ng alcohol para mawala yung mga residue at lahat ng mga dumi-dumi at para dumikit ang ating gandang adhesive. Ito na nga guys yung nilagay nating door sealer, yan na siya. Yan na siya, yan. So, ito guys may isa ding purpose tong ganito. Yung pag alam mo yung pag nagsasara ka ng pintuan, medyo napapalakas minsan, 'di ba? So, parang lumalagapok siya. Pero nung nilagyan ko po nito, medyo hindi siya ganong malakas. Pakinggan nyo ha. Tingnan nyo. Unlike dun sa kabila, yung wala pang door sealer, pakinggan nyo naman dito sa kabila. Yan o. Wala. Yan. Tingnan mo
Di ba? Medyo ano, medyo malakas nung wala pa siyang sealer. Pero yung dito sa kabila, medyo kahit lakasan mo ng konti, hindi na siya parang lumalagapok. Yan oh. Oh, di ba? Tahimik lang siya. Kahit lakasan ko, pag nilalakasan ko, oh, ayos lang, hindi siya ganong malakas. So, aray nako. So guys, hanggang dyan na lang po tayo, no? Kasi po, di ko na din po kayo iboboard sa paglalagay ko nito. I think enough naman po yung video para makita nyo po kung paano siya ilagay. So ilalagay ko po ang link sa description sa baba kung saan ko ito nabili. At palagay na rin po ng link nyo po ng video if nagawa nyo rin po ito. So wag pong kalimutan mag-subscribe sa aking channel at till next video po. Bye bye.